So, ayan guys, this is our merienda. So, meron na akong pinaalsang flour. Meron na din yung egg and sugar. So, maglagay natin ng for flavoring banana. So, i-mash ko lang yung banana. So, ayan. Na-smash na natin yung banana. So, ilagay na natin siya sa ating pinaalsang. Ayan. So, ayan. So, mag-add tayo ng a little bit of butter. So, ayan na. And then, so, ayan na. Ayan, hindi ko na ipakita kung ayan, yung ating pancake. Ready na ang ating merienda for today's video. So, yun lang guys.